Hi, ito po si Sir FG, the blogger teacher, and welcome to my channel! Hi guys! Kumusta po kayo dyan? Ayan, welcome po muli sa atin pong channel. Ito po si Sir FG, the blogger teacher. Kung bago po kayo rito, please subscribe po at hit nyo na rin po ang bell button para po kayo ay ma-notify sa lahat ng ating mga video. Nga pala, bago po tayo magpatuloy, gusto ko pong i-share sa inyo na meron pong tatlong klaseng tao. Ang unang klaseng tao ay nag-uusap tungkol sa mga tao rin. The people who talk about people. Ang pangalawa po ay the people who talk about things, mga bagay-bagay na meron sila pinag-uusapan. At yung pangatlo po ay the people who talks or who talk about ideas. Kaya po, dito na po kayo channel na to dahil pag-uusapan po natin ang mga idea na pwede po ating gamitin sa ating buhay para po tayo ay sumagana. So for today's video po, ang ating po pag-uusapan ay tungkol sa pera. Oh, Yena. Yena, babe, Yena. Oh, somebody is watching you, Yena. Yena. Okay po, meron pong kasabihan at ito po sinabi sa Bible na the love of money is the root of all evil. Tama po yun mga kapatid, di ba? Kaya lang po gusto ko pong ibahagi sa inyo ito dahil para po magkaroon po tayo ng idea kung sino po yung mas nagmamahal sa pera, kung ang mga mayayaman ba o yung mga mahihirap na katulad natin yung nagmamahal sa pera. So, ano po ba yung pagmamahal sa pera? Ano po ba yung love of money? So, tingnan lang po natin. Halimbawa, katulad ditong anak ko, mahal ko to, di ba? Anak ko, mahal na mahal ko to, anak ko. Pero, para po mapatunayan kung mahal ko tong anak ko, dapat ay mag-i-spend ako ng maraming oras dito sa aking anak para maibahagi ko sa kanya o maibigay ko sa kanya yung pagmamahal ko. Most of the time, ang para po malaman na mahal mo yung isang tao ay kung nagbibigay ka ng oras or nag-aalat ka ng time para sa kanya. Katulad sa panliligaw, di ba? Pag-date. Ayun. So, para masabi mo na mahal mo yung iyong sinisinta, ay magbibigay ka ng time doon at mag-spend ka ng time together with the person. Ipakita rin po natin sa ating pamilya lalo tigit sa mga weekends, wala tayong ginagawa na mag-spend tayo ng time, quality time sa ating pamilya. Doon po na ipapakita yung pagmamahal. So mga kaibigan, gusto ko pong ibahagi sa inyo na hindi po natin kailangang yumaman para po sabihin na tayo po ay umibig sa salapi. Most of the time po ay yung pong mga mahihirap ang mas nakaka-commit ng crime na love of money. Alam niyo po kung bakit? Ilang beses o ilang oras po ba tayo nagtatrabaho para sa pera sa isang araw at sa isang linggo? Most of the time po, we are working 8 hours a day. That is 40 hours a week. And 160 hours per month. Sobra pa. Gaano po yung kalaking oras para po i-google natin sa ating pagtatrabaho para lang sa isang sweldo sa lapi na kulang din naman sa mga gastusin sa araw-araw. Naisip po ba natin yon, mga kaibigan? Naisip niyo po ba yon? Na tayo pong mga empleyado na nagtatrabaho ng 8 hours a day ay atin pong ibinuhos ang lahat ng atin pong kayanan upang makuha natin yung salaping ating kailangan. Kaya po, marami pong hindi nakaintindi sa sistema or dun sa salitang the love of money is the root of all evil. Na akala nila
noong unang panahon, tayo, mga kapatid, ay pinagdidiskitahan na minamahal na natin ang ating ang pera. Kaya, napapagsabihan tayo ng masama. Ayan. So, hindi pala kailangan umaman para masabi na nagmamahal tayo sa salapi. Kung hindi, sa araw-araw natin ginagawa ay tayo ay nagmamahal sa salapi. Instead, ang ating oras ay atin sanang naibahagi sa atin pong mamahal sa buhay, sa atin pong paglilingkod sa Panginoon, at kung ano-ano pa ay atin pong nagamit sa ating personal na mga kailangan upang magkaroon tayo ng salapi na kulang naman. So ano po ating kailangan gawin, mga kapatid? Ang atin pong kailangan gawin ay atin pong isipin at planuhin para ang atin pong mga source of gains or incomes ay dumami po, hindi lang po sa pagtrabaho. Dahil kung tayo po ay patuloy lamang magtatrabaho sa ating habang buhay, sa ating buhay, hanggang tayo ay mag 60 years old para mag-retire, sayang po yung panahon na opportunities natin pong gagawin. Sana ay ma-enjoy ang ating buhay, ma-enjoy ang ating naigugula lahat sa ating pong paghahanap ng salapi. At yun po, mga kapatid, ay isa sa mga bagay-bagay na atin pong na-miss, hindi po atin masyadong naintindihan, na atin pong masyadong nagamit yung ating mga oras sa sariling kapakanan. Ano? So, ano sa palagay ninyo? Sino po ang mas nagmamahal sa pera? Yung mga mayayaman o yung mga mahihirap? Sa palagay ko, ako pala yung mas minahal ang salapi. Kung mayayaman, di mo nag-iisip ng pera yun eh. Kasi kahit tulog sila, makikita sila. Kaya, alamin din natin kung paano natin sila gayahin. Dahil lahat naman gustong umaman. No? Lahat naman gustong uminhawa ang buhay. Kaya lang, hindi lang tayo handa dahil hindi natin alam kung paano. Kaya aralin po natin